Kasi mga si Kaloy na ang dawis. Ang tao dawis ay. Dito naman makita mga bangka ng gagmay ba. Mura dito bangka sa Vietnam, mga mga gagmay kay mga o ang uso mo ganda sila ha. Gagmay bang mutulin kayo na. Dakuwag makina to kanina nagtanaw na ko. Susunod ka, hawad mo drive na ba? Tindog pag ilong drive. Tindog ay. Dili maglinggo tindog. Ako to nung final nun. Final. Alam mo, final gila ka nun. Up 5 siguro, anak. Yung gagmaya bangkahan. Lord. Asa na dito? Paradise. Israel? Ah. Kilala? Unggoy.